Mahigit 142,000 na halaga naman ng Shabu na kumpiska sa Dagupan City. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Tatlong sospek ang arestado sa Dagupan City matapos masamsam ang tinatayang 142,800 pesos halaga ng ilegal na droga sa isang bypass operation sa Barangay Mayumbo noong Miyerkules, Pebrero 18, 2026. Ayon sa Dagupan City Police Office, kinilala ang mga sospek na dalawang lalaking pawang residente ng Barangay Pantal at Karanglaan at isa namang babaeng residente ng Barangay Tapuaka. Sa isaruang operasyon ng ilang unit ng pulisya ng Dagupan City Police Office o TCPO, katuwang ang PDEA Regional Office 1, nasamsam ang 4 na sachet ng pinaghinala ang Shabu na may kabuang bigat na humigit kumulang 21 gramo. Kasama rin sa nasamsam ang iba't ibang drug paraphernalia at ang mark o budol money na kinabit sa transaksyon. Kasalukuyang nakapiit ang mga suspect sa Dagupan CPO at haharap sa kasong paglabag sa Section 5 Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak Aya FM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.